Kung nagbabala kayong pumunta ng falls, kailangan nyo ng experience bilang construction workers. Narating na namin, ito yung falls na expectation. Ibang falls na naman ang pupuntahan namin. Ang pangalan ng falls na pupuntahan namin ngayon is Binalayan Hidden Waterfalls. Dito yun matatagpuan sa Samboan. Ngayon, dito na kami. Another falls. Ito yung mga kasama naman again. Here I am with Roel, Michelle, Jason, and Sarah. May mga ordinances, patakaran na kailangan sundin bago ka makapasok sa Hidden Waterfalls kasi hidden siya. Hindi siya matatagpuan ng kahit sinong mga nilalang dito sa mundo ito. Hindi na siya hidden. Hidden dito. Kung matagpuan siya, hindi na hidden. Kaso natagpuan na namin, hindi na hidden ito. Discovered falls na to. Papaguhin na ang pangalan. Kailangan kung papasok ka dito sa falls na to, marunong kang magbisikleta. Kapag hindi ka marunong magbisikleta, bahala lang hindi ka marunong lumangoy. Basta marunong kang magbisikleta, pasok ka dito. Okay. Susuotin na namin ang mga safety gears and safety boys. Ngayon, nagiging construction workers na kami. By the way, I'm Roland and Raymond, kami yung guide para secure sa safety na kabutasuan. Okay, welcome to Hidden Waterfalls. Dua ka level rin na mo ang first, mo na yung second. Hindi siya usar na ka na dubo ay nakuha ng banyak. Kung nagbabala kayong pumunta ng falls, kailangan nyo ng experience bilang construction workers. Kapag wala kayong 3 years experience na construction workers, huwag na kayong pumasok ng falls. Yes! Yan si Jason. Siya ang mastermind namin dito. Yan si Jason. Siya, si Jason, yung taga dito. Samboan. Hindi kami taga dito. Kami yung dating doon. Pero nandito na ngayon. Dating doon, nandito na ngayon. Dating globe. Ngayon, dito na. Dito. Okay, narating na namin. Ito yung false na expectation. Joke. Wala pa nakakuha. Hindi na muli. Oh, ayan na. Ang problem. Oh. Sorry. Kasi mas lapad. Sa ibabaw ta. Sige. Wala kayong mga tao. Dito, no? Okay na mo, sir? Tara? Okay. Doon na ta, sir? Mga turista, mga hadlukan.
mga gamit at sila.
Okay na, okay. Okay. Ang susunod ay si Ruel, wala pa? Ruel! Wala pa! Ruel! Okay na, okay na. Kadaghan ng buwan, right? Nice, nice! Nice, nice! Nice, sir! Ayun, nagnaog, sir!